panagayat ko, itilinteg mo. Agmalmalem ngat utubek. Kanayon nga da kanyak, dagitibilin mo, pagbalinandak anak masisirib ngem,
kadagiti kabusor ko. At daanak tinasaysaya at panakaawat, ngem dagiti mamaestro, gaputa amirisek dagiti panursurom. Nasirsiribak ang dagiti lalakay, agsipot at tungtong palag dagiti bilin mo. Diyak kayat ang masursuro ti dakes, awagas, gaputa kayat ko atong palen ti saom. Jack binabayaan dagiti panursurom, kasi kamat lang tinangisuro kanya. Nagsamiten dagiti ipaalagad mo, when nasamsamit ida, ngem ti diro. Si Miribak gapu kay tilintag mo, ken kagurak ti dalan ti kinakillo. Ang tatarakarin ni Jesucristo, iyak na layon idaydayaw ko, Gloria ikahat watikan kanta, ang tataragiti karina. Ang tataragiti karini Kristo kanya. Ang takderang karin ni Jesucristo, uray umay di bagyo jakab dagat, labot sa Diyos at maniligiyak, ang takderang kiti karina. Ang takderang ti karin ni Kristo kanya. Ang takderang karin ni Jesucristo, sa dato amay wawati biyak, nagtipakulang inanak. Ang takderang kiti karina. Ang takderang ti karin ni Kristo kanya. Madayaw ken manakabalin a Dios, agyaman kami ti daytoy nga aldaw, ti karadkad ken salunat mi Apo, tapno makaumay manen nga agdaydayaw ken agyaman kadagiti adu a parabor mo. Luktam Apo dagiti puso ken panunot mi nga agdingeg kadagiti sasaom Apo, tapno dagiti pagayatam Apo iti makita kadagiti aramid mi. Ket agtaeng ka kuma kadagiti puspuso mi, bendisyonam kuma Apo, iti mensahero mitang aldaw kastamet kadagiti adda iti online worship nga makipagmaymay sa daytoy paggigimo. Ket kastamet kada kami amin nga adda ditoy pagpaingam. Pakawanen na kami Apo kadagiti basbasol ken nagkurkurangan mi. Ken kastamet dagiti padami at taon. Ket dawatan mi kadimanen Apo ti panangtarabay ken panangipaay kadagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Sika kadi Apo ti maidayaw ken pagtalkan mi ti amin Apo Dios. Dagitoy Apo ti dawat ken kararag mi tinasantuan kinasamit anagan mo Jesus. Amen. Diyos kay langit, kayawan dapat, pagayang Isu tinongten, pagayang
This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Friends, sa linggo pong ito, ating pinagdiriwang ang National Bible Sunday. Kaya ang announcement ko noong linggo, sana lahat tayo magdala ng kanya-kanyang Biblia. Hindi lang sana tuwing Bible Sunday, kundi every Sunday, dala sana natin ating Biblia. Kasi pag scripture reading, inaasahan naman na tayo'y kasama ng liturgies at ng pastor sa pagbabasa ng Biblia. Pangalawa, pagkatapos ng worship ay may Sunday school. At ang papag-aralan natin ay ang Biblia. Paano tayo mag-aaral na wala yung textbook natin? So, sana po, hindi lang ngayong Bible Sunday, kundi every Sunday, we should have our Bibles with us. Ngayon, kung mayroon po sa inyo ang wala pang Biblia, magsabi lang po kayo sa akin at tingnan natin kung paano tayo makakakuha ng Biblia para sa inyo. Ang available po sa opisina ay New Testament, yung maliit lang. Yung iba sa inyo nagre-reklamo, Pastor, di ko na po nababasa. Pero kung kaya pa po ninyo magbasa ng maliliit na letra, meron pong available sa ating opisina ng mga New Testaments. Pocket New Testaments. Yung mga dinidistribute natin kapag may public Bible reading tayo at street evangelism. Pangalawa po, we praise God kasi ito yung unang linggo na after pandemic. After pandemic, teacher nyo, na mayroon ulit tayong Knox Herald. Ito po yung bulletin natin or news bulletin natin. Dito natin makikita yung may isang short article dito. Ang nilagay ko dito ngayon ay yung summary ng aking sermon. Pero huwag po kayong, sana makinig pa rin kayo ng sermon kahit na yung summary nandito na. And then yung pa-welcome sa atin, yung paanyaya para sa ating mga rehearsals, choir, dawn prayer, midweek choir, midweek vesper, praise and worship team, kapaw, violin and psalm, creative arts, dance ministry. Yung schedule nandito na. Andito na rin po yung mga prayer request natin. Ang niligay ko ngayon ay prayer request for healing. And then yung stewardship natin, magkano na ba ang kaperahan ng simbahan, magkano offering natin, magkano mga expenses natin. Yung syempre ministerial team, upcoming activities, yung mga schedule natin, di na po namin babasahin to. Sa Tagalog English, di na rin babasahin ng mga diakonesa natin. I-refer na lang po tayo dito. Andito rin yung schedule ng mga services natin. Bible studies and care groups. At yung mga Sunday school and extension classes natin. So, ang wala na lang po dito ay ang birthday. Ang birthday, babasahin po natin sa ating monitor. So, nandito na po lahat ang mga dapat nating malaman ng mga announcements. Maliban na lang kung may mga pahabol pang announcements. Mga kapatid, kung mayroon po tayong sa mga iba't ibang committees ng ating simbahan at ng Church Council, kung mayroon po kayong mga announcements, may mga paalala, may mga activities, pakisabi lang po sa opisina at ang deadline po ay Huwebes upang sa ganun may sama sa ating Knox Herald. Tulad ng nasabi ko kanina, dahil ang araw na to ay National Bible Sunday, ang lalamanin ng ating mensahe ngayon ay patungkol sa kapangyarihan ng banal na salita ng Diyos na siyang pinanggagalingan ng ating
pagkakaisa, pagiging masunurin, kapayapaan at kapangyarihan, kalakasan. God's Word, source of hope. Ano yung hope na yon? Harmony, obedience, peace, and empowerment. Gaya po ng nasa cover ng ating liturgy ngayon. Pakitingnan nga po yung mga katabi natin, nasa harapan, nasa likuran natin, meron po bang bagong mukha diyan? I-welcome po natin si Nanay Piring. Nay, punta kayo dito sa harap. Sige po. Welcome po sa Knox United Methodist Church, Ilocano Worship. Sige po. Ayan. Harap po sa kanila. Mula po sa Muñoz. Welcome po. Meron pa po ba? Sige, tinatawagan, dyan lang po kayo. Para mas mahaba naman exposure nyo. Tinatawagan na rin natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Ngayong araw hanggang sa darating na Sabado. Nandyan si Maria Opelia San Diego, Ezra Antatoy, Rico Silva, Jay Aquino Ginto, Richelle Ann Estioco, John Benedict Cabog, Marife Aquino, Armand David Cruz, Alison Garcia, Johan Ritz Ampaso, Mel Pedida Fleischer, Elmira Cruz, Evangeline Salvador, Ethel de la Cruz. Wala pa si Ethel ah. Mary Grace Calawad, Sofia May Santos, Virgil Campo, Naomi Castro, Efren Legaspi. At syempre, yung isang kasama din natin sa Muñoz, si Aiza. Happy birthday, anak. Sino pa po yung mga nagdiriwang ng birthday ngayon na hindi ko nabanggit ang pangalan? Meron pa si Pastor Gilbert. Birthday ni Pastor Gilbert ngayon. Meron pa po ba? Sa choir meron? Sige. Kantahan natin ng happy birthday, lahat ng nagdiriwang ng birthday. Oh, by the way, meron po bang nagdiriwang na kanilang wedding anniversary dito? Sa linggong ito? Meron po bang nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary? Wala po? Sige. Kantahan natin ang birthday song at God bless you song. Ang kapatid natin na si Nanay Piring. Teacher Cathy? Happy birthday and God bless you. Pwede na po kayong bumalik sa inyong upuan. Ilang letra po ang alphabet natin? Ang English alphabet, ilang letra lahat yon? At least 26, di ba? Acting nga pakinggan ang memory verses o verses mula sa Biblia, pero sa pamagitan ng kanta. Hindi lahat actually ng letra sa... Lahat ba, Chair?
Ano, kakanta na sila? Sige. Atin tinatawagan ng mga bata para sa kanilang alay na kanta. Si ate ha. Pahiram ng isa. Share kayo. Si Princess magkano? Siya na pa si Gabi. Hindi kasi malaki. You work? Sige. Okay. Your work is alam. Alam. Is For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates, even to dividing souls and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitude of the heart. Low. Sa
pwede po ba lahat ng mga bata dito nasa luhuran? Halika, anak. Yan. Atin silang ipanalangin. Nasa harapan po namin, Panginoon, ng mga batang ito na pagkatapos nilang ihandog ang kanilang talento sa iyo, ngayon naman, amin silang ipapanalangin. Bilang isang simbahan, Panginoon, lumalapit kami para sa kanila. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sa pag-aalay nila ng kanilang talento para sa iyo at pagbabahagi nila sa amin. Salamat din po sapagkat nakikita namin ang kinabukasan na may liwanag sapagkat ang mga anak na ito ay patuloy na nag-aaral ng iyong salita. Dalangin namin ngayon, Panginoon, samahan mo mga anak na to, mga batang ito sa kanilang paglaki. Patuloy nawa silang malusog, malayo sa anumang sakit, matalino, kaaya-aya sa harapan ng lahat at sa harapan mo mismo, aming Diyos. Tulungan sila sa kanilang pag-aaral. Tulungan din ang kanilang mga magulang at lahat ng mga nagmamahal at nag-alaga sa kanila. Pabigyan nawa ang mga batang ito ng isang magandang kinabukasan dahil sa iyong mapagpapala. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen. Amen. Thank you. Atin ngayong ihandog ang ating special offering para sa Rebuilding the Temple Project. Love. Sakit naman yan eh. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands.
mighty love. My shepherd, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sounds of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Shout to the Lord of the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have. Nothing compares to the promise I have in you. May future members na ng choir. Let us pray. At tuyo apo na gito sagot kam ipaidakan ka. Idaton mi daw apo tapno mairaman agpaay iti panakarebuild iti templom dito inax. Bendisyon namin gito sagot o apo. Aramatam na gito tapno may tultuloy ka di. Dahil ito'y proyekto. I-bless mo mga handog na ito, O Diyos. Gamitin mo ang mga tupang sagot ng mga gawa ang isang malaking proyekto na pinakalo mo sa amin, ang Rebuilding the Temple Project. I-bless mo mga kapatid na nagbigay nito at i-bless mong lahat ng mga nangunguna sa gawain ito. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Inaanyayahan ang lahat na tumayo para sa Bible enthronement. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Ti panakaibasa tinasantuan asurat a masarakan iti dungdung aw 3:21 to 26. Nupay kasta, tumaod tinamnamak numalagit ko daytoy. Saan nga agpatinggad ayat ni Yahweh agnanayon ti panangaasin na mapabaruda ti tunggal bigat anyaket din a kinamatalek mo. Tilaeng apo ti adda kanyak ngarod isu ti pangitalkak itinamnamak. Naimbag ti apo kadagiti agbirok ken kuana ngarod nasaya at unay ti aguray asya anus aguray tay ti panangisalakan na. Ken iti Roma 15:4 Taamin nga adda tinasantuan asurat, ta isurat da tapno isuro da tayo, amang namnama babaen ti anus ken pamaregta nga ited tinasantuan asurat. Ti sao ti apo. Agyaman Agyaman tayo tayo iti iti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Bumalik si Jesus sa Galilee na puno ng kapangyarihan ng Holy Spirit. Kumalat sa mga katabing bayan ng balita tungkol sa Kanya. Nagturo siya sa mga synagogues at pinupuri siya ng lahat. Pumunta si Jesus sa Nazareth kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat ay importanteng araw ng pahinga para sa mga Jews. Pumasok siya sa synagogue gaya ng dati. Tumayo siya para basahin ang scriptures at inabot sa kanya ang scroll ni Prophet Isaiah. Binuksan niya ang scroll at nakita niya kung saan nakasulat ang mga salitang ito. Nasa akin ang Espiritu ng Panginoon dahil pinili niya ako para i-preach ang magandang balita sa mga mahirap. Pinadala niya ako para i-proclaim ang paglaya ng mabinihag, para sabihin sa mga bulag na makakakita na sila. Pinadala ako para palayain ang mga inaapi at i-announce na dumating na ang oras para iligtas ng Panginoon ang bayan niya. Nirolo niya ang scroll, binalik sa assistant at saka siya umupo. Tinitigan siya ng lahat ng tao sa sinagogue. Sinabi ni Jesus sa kanila, natupad ngayon ang sinasabi ng scripture habang naririnig nyo ito. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Dayaw ti may may paay paaiken ken ka Hesus Kristo Kristo nga nga po. Intay denggen ti mensahe ti choir nga ipaay tinax UMC choir.
Thank you, choir. Ang salita ng Diyos, buhay na pag-asa. The Word of God, our living hope, our source of hope. Harmony, obedience, peace, and empowerment. Sa mundong ito, modernong mundong ito, uso na ngayon ang instant. Sino sa inyo ang hindi kumakain ng instant noodles? Wala. Pag nagugutom tayo, minsan, tinamad na tayo magluto, bili na lang ng instant noodles, ilaga, lagyan ng mainit ng tubig, ilagay yung merkado, wala pang 5 minuto, ready na ang pagkain.
Napakabilis ng mundo, di ba? Pero sa mabilis na takbo ng mundo at ng modernong buhay, madalas nating maramdaman ang kawalan ng pag-asa. Bagamat ang bilis ng takbo ng buhay natin ngayon, may mga pagkakataon na mawalan tayo ng pag-asa. Bakit kaya? Para bang isang malaking alon na sumasalanta sa ating mga buhay. Tinatangay tayo, pati ng ating pangarap, at kinukuha ang ating lakas. Nawawalan tayo ng lakas kapag nakikita natin, kailan kaya naubusan ako ng pag-asa? Ang bilis ng takbo ng panahon. Yung aking pinapanalangin, Lord, wala pa. Lord, magre-retire na ako, kailan kaya promotion ko? Lord, malapit nang mawala sa kalendaryo ang edad ko. Kailan ko kaya makikita si Mr. or si Miss Right? Lord, matatapos na naman ang Enero. Hanggang ngayon, di ko pa natatanggap yung pinanalangin ko last year. Mga ganon. Kailan pa, Lord? At kapag na-realize natin na napakatagal, nawawalan nga talaga tayo ng pag-asa. At kung dumating mga sandaling yun, mga kapatid, kapag dumating ang sandaling yun, alalahanin natin ang salita ng Diyos. Balikan natin ang salita ng Diyos. Balikan natin ang pangako ng Diyos. Yung ating opening hymn kanina sabi, standing on the promises of Christ my King. Through eternal ages, let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Manalig lang tayo sa pangako ng Diyos na nakasaad sa Kanyang salita. Ang salita ng Diyos ang siyang pinanggagalingan ng ating pag-asa. Ang pangako ng Diyos ang siyang pinanggagalingan ng ating pag-asa. Pag-asa na siyang magbubuklod sa atin. Pag-asa na magbibigay sa atin ng pagkakaisa. Ang mga panaghoy o lamentations, dungdungaw, yung binasa ni kapatid ng Joan kanina, ay sinulat ni Propeta Jeremias sa gitna ng matinding pagkawasak ng Jerusalem. Ang Jerusalem ay sinakop ng Babylonia. Wasak na wasak ang syudad. Wasak na wasak ang bayan. Dahil dito, halos mawala ng pag-asa ang mga tao. Bakit? Kasi ipinangako ni Yahweh sa kanila, ipinangako ng Diyos sa kanila na hindi niya sila iiwan, hindi niya sila pababayaan. Na kapag sila'y mananalig sa Kanya, hindi sila matatalo sa gyera. Magtatagumpay lagi sila. Pero bakit ngayon? Nung sinakop sila ng Babylonia, talo sila. Hindi lang sila natalo, nasira pa ang templo. Ang huli nilang sandigan ay ang templo. Kasi sabi nila, imposibleng matatalo kami na kasama namin ang Diyos. Nandyan ang templo, nakatira ang Diyos sa templo, nakatira si Yahweh sa templo, at dahil nandyan ang Diyos,
hindi ito masisira. At dahil hindi ito masisira, ibig sabihin magtatagumpay kami. Kaya lang, nung natalo mga sundalo nila sa gyera, at nagsimula ng sakupin, pasukin, lusubin ang Jerusalem. Tapos, nagsinimula na rin ang mga Babylonia na iransak, pasukin, at sirain ang templo. Hanggang sa nasira na nga yung templo, pakiramdam ng mga Israelita, iniwanan sila ni Yahweh. Tumakbo si Yahweh. Natakot si Yahweh. Kung kaya't linisan niya ang templo. At dahil dito, nawalan ng pag-asa ang mga Israelita. Labis ang kanilang kalungkutan. Kung kaya't ang panaghoy nila, ang kanilang pag-iyak ay grabe. Tanong nila, kasama pa ba natin ang Diyos? Kung kasama natin ang Diyos, bakit? Nasaan siya nung sinisira ang kanyang templo? Nasaan siya nung sinisira ang kanyang tirahan, ang kanyang tahanan? Is God still with us? Nawalan na ng pag-asa ang mga Israelita. Ang kanyang pag-iyak at ang pag-iyak ng mga Israelita ay hindi lamang pagpapahayag ng sakit, kundi isang patutuo rin sa kanyang pagtitiwala sa Diyos. Tingnan natin, umiiyak sila, lalo na si Jeremias, umiyak siya, kasama pa ba natin ang Diyos? Pero sa chapter 3, verses 21 to 26, ulitin kong basahin para sa inyo. Sabi ni Jeremias, ang wagas na pag-ibig ni Lord ay di natatapos. Ang awa niya ay hindi nauubos. Ang mga ito ay laging bago bawat umaga, ang katapatan mo ay dakila. Si Lord ang lahat sa akin, kaya nasa Kanya ang aking pag-asa. Sabi niya, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Dakila ang kanyang katapatan. Kahit na sa gitna ng kalungkutan, halos kawalan na ng pag-asa, sinabi ni Jeremias, ang pag-ibig ng Diyos ay di natatapos, walang hanggan. Mga kapatid, ito ay nagpapakita na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatiling matatag at ang pag-asa ay hindi mawawala. Ang pagkakaisa na kanyang hinahanap ay hindi lamang sa pamagitan ng mga tao, kundi sa lahat, higit sa lahat, ang pagkakaisa sa Diyos. Sa mga panahon na tayo'y nawawalan na ng pag-asa,
Balikan natin ang pangako ng Diyos. Balikan natin ang salita ng Diyos. Balikan natin yung sinabi ni Jeremias. Ang pag-ibig ni Yahweh ay walang hanggan. Hindi natatapos. Ito'y nararamdaman ko na bago tuwing umaga. Ang kanyang awa ay magpasawalang hanggan. Kung ang Diyos hindi ka sinukuan, patuloy kanyang sinusuyo kahit na ikaw ay nagkamali o ikaw ay nagkakasala. Patuloy kang iniibig sa gitna ng iyong pagkakamali, sa gitna ng paggawa ng kasalanan. Patuloy kanyang iniibig. Tatalikuran ba niya ang kanyang pangako na matatanggap mo ang gantimpala sa iyong pagtitiwala sa Kanya? Hindi. Kung ang Diyos na umiibig sa atin ng magpasawalang hanggan, ay gustong makipag-isa sa atin, ano dapat ang ating gawin? If God, whose love is steadfast, wants to be one with us, what should we do then? Lumapit tayo sa Kanya. Makipag-isa tayo sa Kanya. Let us go to Him. Let us unite our spirits with His Spirit. Let us align our thoughts to Him. Let us ask God, Lord, sa pamamagitan ng iyong salita, na-assure ako na pwede ako makipag-isa sa iyo. Kung kaya't ako'y lumalapit sa iyo ngayon, tanggapin ako. And with those words, I assure you, sinisigurado ko sa inyo, hindi ka tatalikuran ng Diyos. Hindi ka tatalikuran ng Diyos. Ang salita ng Diyos, the source of harmony. Kapag tayo na ay nakipag-isa sa Diyos, if we have been united with God, o di kaya, if our hearts are in line with God, susunod naman yung pagkakaisa nating mga mananampalataya. Mga kapatid, ano bang dahilan kung bakit hanggang ngayon meron pa rin tayong hindi pagkakaintindihan, pagkakaunawaan? Ano bang dahilan kung bakit hanggang ngayon meron nananatili pa rin ang ating galit sa ating kapwa, nananatili pa rin yung ating tampo sa ating kapwa? Ano bang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nananatili pa rin yung iyong kulo ng dugo sa iyong kapwa? Kasi ang ating puso ay hindi naka-align sa Diyos. Hindi pa rin tayo nakikipag-isa sa Diyos. Kung kaya't kapag nakita natin yung nakagawa sa atin ng hindi maganda, nakukulang na lang sumabog ang bulkan,
Kumukulo ang dugo natin. Parang isang tubig na nakasalang sa kalan. Na-reach na ang boiling point pero gusto pang kumulo pa ng kumulo. Sino sa inyo ang may pressure cooker? Kapag kumulo na yung pressure cooker, talagang mainit na, at hindi nyo linuwagan yung singawan, anong mangyayari? Actually, naranasan ko nung bata ko, ang tagal nang kumukulo, ang tagal nang gumaganon yung singawan, pero hindi ko kaagad na iangat. Nung iangat ko na, naku, tumilapon yung, kumbaga parang sumabog. Mga kapatid, kapag ang ating puso'y hindi naka-align sa Diyos, uso pa rin sa atin yung salitang, kumukulong dugo ko sa iyo. Huwag mo kong kausapin, galit ako sa iyo. Huwag mo kong lapitan. Paano natin masasabing we have been united with God if we can't unite with one another? Paano natin masasabing nakipag-isa na tayo sa Diyos kung sa ating kapwa di natin nakakayang makipag-isa? When those moments come, go to the Word of God. Remember the words of God. Pangalawa, naku, 4 na puntos ito. 8:17 na. God's Word, source of obedience. Magkasunod ito o magka-ugnay ito. Siyempre, you need to be united with God. You need to be in harmony with God and with His Word. At if we are in harmony with God and with His Word, automatically, we become obedient to His Word. Automatic na yon na magiging masunurin tayo sa salita ng Diyos. At kapag tayo'y sumusunod sa salita ng Diyos, isa lang ibig sabihin nun, ang ating buhay ay nakalulugod sa Kanya. We would be living a life that's pleasing before God. Sa ating modernong mundo, ang pagsunod sa Diyos ay nangahulugan ng pagiging matatag sa ating paniniwala at pananampalataya. Kahit na may pressure mula sa lipunan o mula sa ating mga kapwa, ito ay pagpili na mabuhay ayon sa katotohanan, kahit na mahirap o may sakripisyo. Ito ay pagiging tapat sa ating pananampalataya sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ito ay ang ating pakikipagkapwa. Ito ay sa pamamagitan ng ating pagiging mapagpatawad. Ito ay sa pamamagitan ng ating pagiging mapagbigay. Sumunod tayo sa salita ng Diyos. Sumunod tayo sa atas ng Diyos kahit na may mga pressure sa atin na huwag sumunod. Pinaalala sa atin ni Kuya Alan, yung ating lay leader, sa dawn prayer nung isang linggo, sabi niya, yung kwento ni na Pedro at ng ibang maalagad, sila'y nagbabahagi
ng magandang balita patungkol kay Jesus. Tapos sila'y nahuli, kinulong. Pero bago sila palayain, may sinabi ang mga opisyal sa kanila. Ano yung utos sa kanila? Na tumigil na sila sa pagbabahagi ng balita patungkol kay Jesus. Pero ang sagot ng mga alagad, anong sagot ni Pedro? We would rather obey God than man. Mas na susunod kami sa Diyos kaysa tao. May pressure sa kanila na tumigil sa pagbabahagi ng Ebanghelyo. Kung hindi, mahuhuli ulit sila, makukulong ulit sila. Pero anong sabi ni Pedro at mga alagad? Mas nasusunod kami sa Diyos kaysa tao. Gusto nating sumimba o sumamba. Gusto nating pumunta dito sa NACS. Kaya lang may pressure. Ano yung pressure? Ano bang ginagawa mo doon? Ba't ang tagal-tagal nyo doon? Ano bang napapala mo doon? Tumigil ka na. Pero dahil gusto pa rin natin sumunod sa utos ng Diyos na na hindi natin kakaligtaan ang pagsasama-sama at pagsamba, nandito pa rin tayo. Ang sabi ni Pedro at ng mga alagad, mas gugustuhin naming sumunod sa utos ng Diyos kaysa sa tao. Kapag tayo'y nakipag-isa na sa Diyos at sa ating kapwa, kapag tayo'y sumunod sa Kanyang atas, eto ang maganda. P. Harmony, obedience, peace. Kapayapaan pong kasunod. Anong sinabi ni Jesus? Peace I leave with you. The peace I give you is not the peace that the world gives. Kapayapaan. Ang susunod pala, kapag tayo nakipag-isa na sa Diyos, kapag naka-align ang ating puso sa Diyos, ay kapayapaan. Matatanggap natin ang kapayapaan. Ano bang kapayapaan na pangako ng Diyos sa atin? Shalom sa Hebrew. Irene sa Greek. Ang ibig sabihin, lahat ng pinakamaganda ay ating tatanggapin. When Jesus said, "Peace be with you," He was actually telling to His disciples, receive the best things in life. Tanggapin nyo ang pinakamaganda sa lahat. Itong aking pagpapala sa inyo. Peace is actually blessing. Ano bang kailangan nyo ngayon? The Lord will give those unto you so that you will have peace. Naguguluhan ka ba ngayon? Nagugulumihanan ka ba ngayon? Are you troubled right now? The Lord is telling you, I give you my peace. Bakit? Kasi our hearts are aligned with God. We have harmony with God and with each other. And we are obedient to His word. And so, we experience peace. Pero hindi lang po yun. Kung yung H ay utos sa atin, na dapat we should harmonize with God and His Word, we should obey naman sa O,
Dalawang utos, dalawa ring pangako, dalawa ring blessing ang kasunod. I give you my peace. The promise of peace. And then yung E, empowerment. Dahil sa kayo'y nakipag-isa na sa akin, dahil kayo'y masunurin sa aking utos, sa aking salita, pinagkakalob ko sa inyong pagpapala ng kapayapaan at kalakasan. Empowerment. We don't only receive peace, but we are also being empowered. Lakas na nagmumula sa Diyos. Ang aklat ng panaghoy at marami pang ibang mga teksto sa Biblia ay nagpapakita na ang Diyos ay nagbibigay ng lakas sa kanyang mga anak. Mga kapatid, hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Ang Diyos ay laging kasama natin. Ang lakas na ito hindi lamang physical, kundi spiritual din. Ito ay ang lakas na nagmumula sa ating relasyon sa Diyos, ang lakas na nagbibigay sa atin ng kakayahang harapin ang anumang hamon sa buhay. Dahil sa tayo'y, we are in harmony with God and with each other. We are obedient to His word, and so we have peace, and we are being empowered so that no matter how strong the enemy is, no matter how huge of the problem is, no matter how heavy the load is, because we are being empowered by God, we can face them all and come out victorious. These, friends, are possible. If, and only if, we continue to remain in His word, if and only if we continue to stand on His word. Again, tanong nyo paano? Go back to His promises. Read the Bible. Read the Word of God. Read your Bible. Yung kanta ni Pastor Sunny, nakanta namin nung bata kami. Sabi niya sa isang shack or sa susay kasama, gustong-gusto namin nung bata kami nito eh. Tumutuntong pa kami sa upuan hanggang sa lamesa kapag kinakanta namin to. Ano ito? Sabi namin nung bata kami, read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. And you'll grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you'll grow, grow, grow. Naku, pagdating na ng grow, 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 sa simula, nakaupo pa kami. Tapos yung pangalawa, tatayo na kami. Yung pangatlo, tutungtong na kami sa upuan o di kaya sa lamesa, patangkaran kami, pataasan kami. Ganun ang ugali namin ng bata kami. It's a children's song. Pero ang dami pong ibig sabihin nito. Napakalalim pong ibig sabihin nito sa atin. We can be in harmony with God and with each other. We need to be obedient to His word.
And if we do this too, we'll have peace and we'll be empowered. At lahat ng mga yan ay makikita natin dito sa salita ng Diyos. Magandang umaga po sa atin. Pagpapala ang sumainyo. Amen. Kaalati kadagiti pagkapullo karkari sagsagot ken panagyaman. At tuyo apo dagitoy sagot ingkam ipaidaken ka. Dagiti daton karkariya pagkapullo ken pagyaman. Awatem ka dagitoy o Dios. May ayo ka kadi ka dagitoy. Numanuman tinta dagiti anak mo itawapo isublim kadi kadakwada. Di maminggas o tadara sunad adupay. Agsipot na daytoy ti karim ken pagyatam. Na agbyag kami anan-anay. Magalak ka nawa, Panginoon, sa aming mga handog. Paspasan mo mga to. Pagpalain mong bawat isa na nagsibigay sa mga to. Kung magkano man ang binigay nila sa inyo ngayon, Panginoon, balik mo sa kanilang sanang beses, sumigit pa, sapagkat ino naman ang iyong kalooban para sa amin, ang mamuhay ng sagana. Sa ngalan mo, Kristo. Amen.
wonderful words of life. Sing them over again to me. Wonderful words of life. Aming narinig, Panginoon, ang iyong mensahe sa amin ngayon. Sa iyong salita, nakita namin na kailangan naming makipag-isa sa iyo at sa aming kapwa. Kailangan naming sumunod sa iyong mga utos. At kapag ginawa namin ito, mararamdaman, mararanasan namin ang kapayapaan, matatanggap namin ang kalakasan. Subalit, Panginoon, may mga pagkakataon na ayaw naming makipag-isa sa iyo. Lagi kaming sumusuway sa iyong utos. Dahil sinusuway namin ang iyong mga utos, kami nagiging pasaway. Patawad po, Panginoon. Ang aming mga puso'y hindi naaayon at hindi nakaayon sa iyong kalooban. Kung kaya't madaling mag-init aming mga ulo. Nahirapan kami magpatawad. Maya't maya, para kaming sumasabog. Patawad po, Panginoon. Tulungan mo kami upang sa ganon, ang aming puso'y nakasunod sa iyo. Ang aming mga puso'y nakaayon sa iyo. Tulungan mo rin kami upang sa ganun ay kami maging masunurin sa iyong salita. At sa aming pagiging masunurin sa iyong mga utos at salita, aming tatanggapin ang kapayapaan at kalakasan. Upang kahit anumang problema ang dumating sa buhay, anumang bagyo at unos ang dumating sa aming buhay, di kami mag-aalala sapagkat kami inyong pinapalakas, at dahil kami pinapalakas mo, mapagtatagumpayan namin ang mga to. Ang mga sakit na nararamdaman namin sa pamagitan ng iyong pangako na ikaw ang siyang Diyos na aming magagamot, mawawala ang mga to. At patuloy naming pinapanalangin. Pagalingin kami, Panginoon, sa mga sakit na nararamdaman namin. Ganon din ang mga kapatid na nakakaramdam ng mga sakit ngayon. We pray for them. Ipaaymot pa nakaagas ka na kami, wapo. Sagida na kami, kat paimbagan na kami. Touch us and heal us, O Jesus. Awatan mi ti sagot apan nakaagas karutita. Nanyaman nagiti parikot iti biyag. Kung anumang problema sa buhay ang aming pinagdadaanan, aming pasan-pasan ngayon, Panginoon. Dinadala namin lahat ng mga ito sa iyo. Pinansya, relasyon, sa pamilya, sa kapwa, sa trabaho, hanap buhay, negosyo, pag-aaral, paghahanda sa exam,
Lahat ng mga to, Panginoon, inilalapit namin sila sa inyo. Inilalatag namin ang mga ito sa inyo. Lord, tulong. Tulong po. Tulungan mo kami sa pagdala sa mga ito, pagbuhat sa mga ito. Pagaanin ang aming mga pasanin. Palakasin kami. Bukawin ang anumang pag-aalala sa amin. At ngayon, Panginoon, ako'y lumalapit sa bawat isa na narito ngayon bilang iyong lingkod. Nagsusumamo po ako sa iyo. Pakinggan ang bawat dalangin ng mga kapatid na to. Pakinggan ang bawat kahilingan ng mga kapatid na narito. Ganon din sa mga nasa online worship ngayon. Kaya nawang siyang maging patnubay at gabay nila, tanggulan nila. Kaya nawang siyang manggagamot nila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming pagsamo. Amen. Ating buksan ang ating mga palad, mga kapatid, at tanggapin ang pagpapala na nagagaling sa Diyos.